na pagod ka pa sa trabaho. Wala kang ibang magawa kasi yun lang para mabuhay dito. When I feel like the world's gone mad and I need you so bad, but I don't know where you are. I cry these tears. On our own, we've been so far. We've sworn at the Kahit na takbuhan kami pa uwi, and we've yung sahod namin kalahati lang. counted stars. Parang buwis buhay talaga yung nangyari sa amin. Still Hindi true. lang ako, daming ano dito, yung mga OFW, yung mga abroad. Na kagaya ko din. Have come and gone. Some have left me alone. At sa mga tao naman na nandyan sa Pinas na nasasabi na daming pera kasi abroad si si ganyan, abroad, hindi nila alam kung ano kahirap dito. Oo, abroad nga, pero naghihirap naman. Malayo sa pamilya, alam mo yung ganun. Heart I've known. There's one thing in my life that still rings true. Tapos wala ka pang pangpadala sa Pinas kasi halos wala kang makain dito sa abroad eh. Kasi lahat dito, pera. So kailangan may pera ka talaga para sa sarili mo. Kung wala kang pera, wala kang makain. No asking why or where. No looking back. Count on you every time to ease my worried mind. You'll forever be important to me, my miracle vine. If I had to choose one place to spend the rest of my days, anywhere would do, long as it's close.